Sa probinsya sa Pampanga, mga biktima sa Bagyong Yolanda biktima sa human trafficking. Ani ang report sa CLTV. Biktima ng human trafficking sina Eloisa at Lara, hindi tunay na pangalan. Pansamantalang namamalagi ang mga ito ngayon sa haven ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 sa Pampanga. Kasama kasi sina Eloisa at Lara sa 11 kababaihang nailigtas ng DSWD gabi ng January 15 sa isang bar sa Angeles City. Nasa hustong gulang na ang dalawa kasama ang 4 pang iba at 5 menor de edad. Sa panayam ng CLTV News sa mga biktima, inamin ng mga ito na hindi nila inasahan ang trabahong papasukan sa loob ng Lovely Paradise Club sa Barangay Balibago. Nanggaling pa sila sa Visayas at kapwa sinalanta ng Bagyong Yolanda ang kanilang mga pamilya. Kahirapan umano ang pangunahing dahilan kaya't napilitang makipagsapalaran. Si Eloisa, 22 taong gulang at tubong Samar. Pinsan umano niya nakahera sa naturang club ang nag-imbita sa kanyang magtrabaho doon. Pagsiserve ng ladies drinks daw ang sinabi nitong magiging trabaho kaya niya ito tinanggap. Tapos po nung medyo tagal, siguro po mga 2 weeks, parang naiintindihan ko na. Si Lara, 18 taong gulang at taga Samar. Napunta sa trabahong ito dahil sa pananakot ng tiyahing nagtatrabaho bilang mamasan sa Lovely Paradise Club. Ano ko talaga gusto na binatrabaho eh. Kasi ano yan sa mama ko. Pero hindi parang mga mama ko na binatrabaho. Tapos gano'n din sinabi ng tita ko, drinks lang. Kaya ayaw ko, kasi yan, drinks lang. Tapos ano siya sa akin, nagalit siya. Hindi yung ayaw mo, umuwi ka. Tapos sabi mo, pamangkin mo. Siyempre, Isiniwalat din ng mga ito ang kalakaran sa loob ng mga club at kung gaano kalaki ang maaaring kitain. Sa kanilang pinapasukan, hindi raw bababa sa 20 ang kababaihang nagtatrabaho. Ilan sa mga ito ay menor de edad. 4 daw ang namamahala sa Lovely Paradise, 2 mamasan at 2 kahera. Sa tuwing kumikita ang isang babae, mayroon daw porsyentong makukuha ang recruiter. Wala raw sweldo ang mga nagtatrabaho rito, sila ang gumagawa ng paraan upang kumita. Karaniwan umanong sumasahod ng 1,500 pesos kada araw ang isang babae. Depende pa umano kung gaano kagalante ang customer. Sa katagalan, kapwa nagsisisi ang dalawa sa kanilang pinasok na trabaho. siguro yung ano ko na pabalikin na ako sa yun yung pagbabago sa buhay ko. Sa Central Luzon, tinatayang nasa mahigit 200 biktima ng human trafficking ang nasagip ng DSWD Region 3 nitong 2013. Nagmula pa ang mga ito sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Nito lamang ika-4 ng Pebrero, 16 na biktima ng human trafficking ang nasagip sa Shadow Bar sa Angeles City. Halos nanggaling din sa Visayas at Mindanao ang mga biktima na nasa hustong gulang na. Ayon sa DSWD, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nasasagip. Bunga raw ito ng mas pinaigting na operasyon sa pagsugpo sa iligal na gawain. Ako po si Sara Maniago, alerto alisto sa pagbabalita.